O, naririto na naman po ako para pasayihin na naman ang araw nyo. Kumusta na po kayo? Eto po, kailangan po nating malaman kung anong mga pagkain ang naririto po sa ating bayan o sa siyudad ng Calapan. Ngayon po, ipapakita ko po sa inyo ito pong pagkain ng Café Meow. Ito po ay burger, bacon wrap burger. Ano po? Bubuksan ko po siya para affordable po siya. Napakasarap kung kayo may mga bisita. Tayo po'y mag-order na lang sa kanya. Ito pong Café Meow ay matatagpuan niyo po sa Maylaya. Malapit po ito sa may simbahan. Ito po yung kanyang wrapper. Wow! Marami po mga kakanin sa kanya. May mga pasta, may burger, kung ano-ano pa po. Yung mga pasta lovers, dito po kayo pumunta sa Café Meow. Madalas po kami dito. Lalo na po ang aking mga anak. Masarap to. Paano ko ba sisimulang kainin ito? May kasama na pong french fries, kaya hindi na kayo o-order ng french fries. At ito po yung kanyang sobrang laki, ang kanyang bacon wrap burger. Yan po, makikita nyo po, puros bacon po yan. Pero hindi naman po natin kayang kainin ito, so kailangan pong gamitan natin ng kutsilyo. Marami po siyang kasama, katulad po nitong mga panlagay sa mga bacon. May mga pandin po siya, vegetable, may tomato, may cabbage. Yummy! Sobrang sarap! Pwede po niyong lagyan ng mayonnaise, either ketchup or hot sauce. Ako po kasi hindi po mahilig sa mga condiments. Ito lang po talagang yung perfect na kasi siya eh. Ba't kailangan nyo pang samahan ng mga mayonnaise, ketchup? Eh, sobrang malasa. Ulitin ko po, ang Café Meow po matatagpuan ninyo sa Ilaya, malapit sa simbahan. At ito po ko ang the best niyang burger. Bacon wrap burger. At ito po yung mga kasama niya. Yung mga mahilig po sa french fries, hindi na kayo bibili kasi may kasamang french fries at may mga kasama pa po nitong mga tomato, cabbage na pampasarap pa. And besides po doon, masarap din po ang kanyang pizza. Ito po ang tinatawag niyang shrimp garlic pizza. Ito po. Yan. Kuha tayo ng isa. Tikman natin. Pero ito talaga matagal namin po ulit-ulit na binabalikan sa Café Meow eh. Shrimp garlic pizza. Alam niyo po ba, kaya ko pong ubusin ito, itong isang to. Subukan niyo po. Talagang kayang-kayang ubusin kasi masarap siya. Hindi basta pizza. May shrimps na, may garlic pa. Tara na po, pag-order po kayo, pwede nyo po kayong tumawag dito sa Café Meow. Located po sa Bonifacio Street. Ay nasa pagitan boundary ng Barangay Calero at Barangay Ilaya. Kanto-kanto lang po siya. Order na po kayo. Ito po yung maganda sa mga habang kayo magkakasama. Order kayo, wala kayong ginagawa. Magkainan na lang tayo ng magkainan. Okay. Sunod po natin, ito naman po mga mahihilig sa mga Japanese food. Ito po yung tinatawag nilang takoyaki ng Kuis Takoyaki. Matatagpuan po natin ito sa Barangay Kaminmil. Ang tawag po dito ay mixed takoyaki platter. Bubuksan ko na po para makita natin lahat kung ano ba yan, takoyaki niyan sa mga hindi pa nakakaala dahil ang iba naman po kasi hindi mahilig sa Japanese food. Pero, ayan po. Ito po ang mixed takoyaki. Iba't iba po ang flavor niya. Pero napakasarap po niya. Ang tawag po dito ay platter. Kasi ngayon po kasi tayo, pagka po take out, ito po yung ginagamit natin sa take out. Meron din po silang ganito, kasi ito po kasama sa mga pika-pika. So, mamimili po tayo. Ang pipiliin ko po itong may floss. Masarap siya. Creamy ang loob. Tamang-tamang panlasa. Madaling kainin. At masarap kainin. Very healthy po itong takoyaking ito. Subukan niyo pong kainin. Mag-try po kayo, hindi pa nakakakain ito. Parang kasama rin po siya sa street food. Kaya lang po, syempre, pagka mga Japanese food, iba-iba po ang timpla. Masarap siya, subukan ninyo. Sabi nga ng apo ko, Lola, yummy naman yan. Sagi na sinasabi, patikim naman Lola. O ito, tikman ninyo, samahan ninyo ako sa pagkain ng takoyaki. Ngayon naman po, subukan po natin itong milk tea. Ito po ay gawa ng QuaranTea at siya po ay matatagpuan sa Barangay Calero. Ang mga kabataan ngayon mahilig dito. Kaya kami, mga tawag sa amin, ano, thunders? Thunders ba? Thunders? Pero hindi naman thunders. Mukha na ba akong thunders? Young at heart naman ako. So, ito po ang tawag. Ito po kasi mga milk tea nito ay may apat na flavor. Taro cheese tea, winter melon tea, cheesecake tea, and dito ay red velvet cheese tea. Subukan ko po itong kanilang taro na po. Masarap. Masarap siya. Subukan ninyo. Pwede maubos ko. Tamang-tama ang lasa niya, hindi sobrang tamis. Katamtaman lang, pero masarap. Parang ice cream. Yung mga mahilig mag-milk tea at yung mga anak nyo naghahanap ng milk tea, bisitahin nyo po ang QuaranTea sa Barangay Calero. Ano po? Ito po ay yung mga milk tea niya. Katamtaman lang ang kanyang size. Kayang-kayang ubusin ng bata. At napakasarap. Samahan po natin at tulungan natin itong ating mga entrepreneurs. Kasi ngayong panahon ng pandemic, mahirap pumunta sa mga lugar na maraming tao. Mag-order lang po kayo. Makikita nyo po to kung ano mga telephone numbers nila at kung paano makaka-order at maidi-deliver sa inyong mga pamamahay. Salamat po sa pagtingin ninyo sa aking mga food vlog or food tasting. At ito po ay ginagawa ko tuwing araw ng Sabado. At salamat naman din po kung maganda sana kung ating tutulungan itong ating mga kasamahan na naghahanap buhay. At ito'y malaki din ang maitutulong sa buhay ninyo at napakaalwan ng buhay ninyo. Maraming salamat po. Kita-kita tayo tuwing Sabado. Pero hindi naman po natin kaya kainin ito. So, kailangan pong gamitan natin ng kutsilyo. Slice ko po ito para mas madali pong kainin. Walang kutsilyo! Ano ba yan? Ano mo ba? Huwa ka sa loob. Ay, ako ito ko. Pagkatin mo na. Ako lang eh. Pangalan dito, bacon. Alam nyo, buksan ko po. Kita nyo, ang ganda ng packaging, no? Parang sa Red Ribbons. Pero ito po talaga yung panang sa... Politiko. Ay, okay lang, Red Ribbon. Ulit. Café Meow po. Meow.